Mangbabarang Kontradoktor, Canole Horror Story. Sa lugar ng San Juan, kung saan nakatira ang magkaibigan na Jonjon at Rafael, nagiging sakitin ng mga tao pagsasapit na ang tag-ulan. Ganun pa man, ipinagpapasawalang bahala ng mga tao roon ang kanilang sakit, bagkos pinagpapasalamat pa nga nila yung pag-ulan. Sa tubig ulan lang kasi sila umaasa para makapagsaka. Medyo mataas na bahagi kasi ang lugar, kaya't hindi ito nararating ng rasyon na tubig. Isang gabi, habang nag-iinuman ang magkaibigan, biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Pare-pare, biyaya! Wika noon ni Jonjon. Oo nga pare, mabuti naman at nang makapagsaka na tayo. Pero pare, napapansin ko kapag ayan na ang ulan, yung iba nagkakasakit. Wala naman yung sakit na yun eh. Kumbaga, mas okay pa rin sa iba. Kasi syempre, makakapagsaka na tayo, di ba? Eh tignan mo si Tatang Banoy. Nung nakaraan, di ba? Nung umulan, gantong panahon din. Imbis na makapagsaka, eh hindi na nagawa kasi nagkasakit. Tapos ang malala pa pare, nagpagamot doon kay Doc Leo. Hindi raw pinansin kasi walang pera. Ganun naman yung doktor na yun eh. Pera-pera laban. Ba't ba kasi dito pa tumira yung doktor na yun? May kinikilingan, may pinoprotektahan, serbisyong pera-pera lamang. Ganun si Doc Leo. Napaka walang silbi. Ano kaya mahuhot-hot niya sa bayan na to? Eh kahihirap kaya ng mga tao rito. Dapat dun siya sa Maynila. Doon maraming pera yung mga tao. Dito wala, di ba? Oo, pare, puso mo, pare, puso mo. Hindi kasi pare, nabanggit mo eh. Para kasing mapang-api, di ba? Oo naman eh. Puso mo, pare, puso mo. Ay nako. Tumagay na nga lang tayo, pare. Habang tumatagay ang magkaibigan, yung lola ni Rafael ay dumarating. Oh, la, nandyan pala kayo. Oh, eh bakit dyan kayo nag-iinom siya kubo? Eh lola, kasi kanina sarado yung bahay. Pasok kayo, baka mabasa kayo ng ulan. Ah sige, may dala nga pala akong pulutan nyo. Ah, lola, eh magandang gabi ho. Eh magandang gabi Jonjon. Ano ho ba yung dala nyo? Pulutan para sa inyo. Ay, salamat ho. Paglapag ng pulutan ayaw galawin ito ni Jonjon dahil alam niya na ang lola ni Rafael ay isang mangbabarang. Ganun pa man, hindi ito basta ng babarang ng walang dahilan, pero merong takot si Jonjon sa kanyang isipan na baka isang araw siya ang barangin ng lola ng kanyang kaibigan. O pare, bakit di ka namumulutan? Hindi ba masarap ang luto ng lola? Ah eh, medyo sumama pakiramdam ko pare. Sus pare, ang sabihin mo, o na pare, titikman ko na, wag mo nang banggitin yan. Para namang... Matapos tikman noon ni Jonjon ang pulutan, nagkunwari pa ito at sinabing, sarap ah, pare. Mukhang bus na iniinom natin eh. Huli naman na dumating tong pulutan. Eh paano? Uwi na ako. O sige pare, ingat ka at gabi na rin naman. Paglabas ni Jonjon sa bahay nila Rafael, dumiretso ito sa bahay ni Doc Leo na kasalukuyang nakabukas pa rin. Tao po! Doktor! Oh, sino ka? Eh Doc, si Jonjon po. Taga dyan lang sa gawi dyan. Anong kailangan mo? Eh Doc, medyo sumama ko'y pakiramdam ko eh. Bakit? Anong nakain mo? Pulutan, gawa ng mangbabarang. Ay, anong sabi mo? Mangbabarang? Eh, hindi po.
Iho, hindi totoo ang mga mangbabarang, mga mangkukulama, mga aswang. Walang katotohanan ang lahat ng yan, okay? Oho, Dok. Medyo sumasakit po talaga yung tiyang ko eh. O, halika. Binigyan lang siya ng gamot ni Dr. Leo. Pagkatapos noon ay sinisingil siya ng mahal. Dok naman! Kukunti lang yung pinainom mo sa akin eh. Kamahal-mahal mo naman maningil. Hey, bata. Anong gusto mo libre, ha? Hindi naman ho sa ganon. Dapat yung makataong presyo. Kung ganon, sinasabi mong makahayop ako. Hindi naman ho sa ganon, Dok. Wag ho kayo nagagalit. Upang matapos na ang usapan, nagbigay na lang ng sapat na pera si John John. Matapos noon ay pinalayas siya ni Doc Leo. Sama talaga ugali ng doktor na yun. Pag wala kang pera, hindi ka gagamutin. Hindi bale, makakakita ka rin ng katapat mo. Pag-uwi ni John John sa kanila, inabutan niyang yung nanay at tatay niya ay nag-aaway. Dahil lasing na lasing ang tatay nito. Tay! Ano ba naman yan? Pag-iinom, matulog na pagkatapos. San ka ba kasi nang galing, ha, John John? Diyan lang kay paring Rafael. Ba't nagpupunta ka na naman doon? Alam mo namang mangbabarang ang lola noon. Di naman ako binabarang eh. Tropa kami noon eh. Tulog na tay. Katanda-tanda mo na eh. Nakuha mo pang pagwala ng nanay. Tulog na! Ang pinag-aawayan pala ng mag-asawa dahil nawawala raw yung pera. Magpapatingin sana kinabukasan kay Doc Leo yung nanay ni John John. Ay naka. Nay, bakit ba? Pinanginom na naman siguro ng tatay mo yung perang tinatabi ko para sa gamot ko. Magpapatingin sana ako kay Doc Leo bukas. Hayaan mo na yon, Nay. May konti akong pera. Kinita ko yan kanina sa palengke. Para merong pambili ng gamot. Salamat dito, anak. Nako naman, inay. Huwag kayong magpasalamat sa akin. Ako nga dapat ang magpasalamat sa inyo. Kung di dahil sa inyo, wala ako ngayon, di ba? Sige, sige. Matulog ka na at nakainom ka rin. Okay, Nay. Sige po. Kinabukasan magang maga lumabas ang nanay ni John John upang magpatingin kay Doc Leo. Makalipas lang ang 10 minuto, bumabalik na ang kanyang nanay. Anay, kamustang pagpapatingin kay Doc Leo? Hayun, hindi ako tinanggap. Ay bakit? Hindi raw sapat yung pera ko. Lentek na doktor na yan. Hayaan mo nanay. Mamayang hapon na kayo magpatingin. At sa sideline muna ako sa palengke. Hoy, hoy! Saan ka pupunta? Sa palengke, tay. Hindi ka pupunta ng palengke. Bakit? Pupunta tayo sa bukid. Umulan kagabi. Kailangan nating mag-araro. Susunod na lang ako doon. Kailangan ng pampagamot ng nanay. Hindi! Wala namang sakit yung nanay mo eh. Walang nagawa noon si John John dahil sa galit na galit ang kanyang ama. Sa loob ng maghapon, nagbungkal silang magtatay upang makapagtanim. Pag-uwi nila, labis na pinagsisihan ni John John at ng kanyang ama. Dahil yung kanilang mahal sa buhay ay namaalam na. Nay? Nay? Anong nangyari sa inay? Wala ng buhay ang kanyang ina. Ayon sa mga kapitbahay, namimilipit daw sa sakit ang kanyang nanay. Nang dahil dito, nagawang sisihin ni John John ang kanyang ama dahil sa kapabayaan. Dagdag pa rito, sinisisi rin ni John John si Doc Leo dahil nga hindi siya tinignan nung araw na yon. Pero ang nakapagtataka, napakabilis naman ng kaganapan. Napakabilis na kunin ng kanyang ina
Samantalang kaninang maga ay malakas pa yon at naglalakad. O pare, tama na. Huwag ka nang umiyak. Pare, di ko maiwasang sisihin yung doktor na yan eh. Sipin mo, magpapatingin lang yung nanay ko. Kung mga hindi sapat yung binigay ko, hindi tinignan. Eto namang tatay ko, pinilit pang pumunta kami ng bukid. Para lang makapagbungkal. Eh pare, unawain mo na lang yung sitwasyon. Kasi di ba yung nanay mo? Oo na pare, alam ko yun. Tama na. Talagang nagtatampo noon si Jonjon kay Doc Leo. Kaya't ang ginawa niya sa unang gabi ng burol ng kanyang ina ay nagtungo ito sa lugar ni Doc Leo. Doktor! Labas dyan! Sama ng ugali mo. Ikaw ang may kasalanan. Kung bakit ang... Kung bakit ano? Ha? Anong gusto niyo libre? Bakit pa ako mag-aaral ng medisina? Kung gusto niyo lang din naman libre. Ano kayo sinuswerte? Doktor, ito tandaan mo. Makakakita ka rin ng katapat. Katapat? Umalis ka na rito bata kung ayaw mong tumawag ako ng pulis. Nag-iiskandalo ka sa harap ng bahay ko. Pare-pare, tara na. May araw ka rin, doktor. May araw ka rin. Hanggang sa mailibing ang magulang na babae ni Jonjon. Hinding-hindi niya mapatawad ang doktor maging ang kanyang ama. Dahilan kung bakit bumukod siya ng sarili niyang bahay at yung sinasaka nilang mag-ama ay hinati na nila. Jonjon, anak. Talaga bang yang galit mo sa akin ay abot hanggang lupa? Tagus-pay tayo. Anak, tandaan mo, ang nanay mo ay merong karamdaman. Ngayong wala na siya, at ako na lang ang kasama mo sa buhay. Hindi mo ba pahahalagahan ang pagsasama natin? Anong ibig mong sabihin, tay? Gusto mong matuwa pa ako? Ganun ba? Hindi naman sa ganun. O nawain mo kong maigi. O alam kong masakit sa iyo ang pagkawala ng iyong inay, pero mas masakit sa akin. Anak, tayong dalawa na lang ang magkasama. Kaya mahalin mo ko bilang ama at mamahalin din kita bilang anak. Tay, pwede ba? Magkabukod naman na tayo ng bahay eh. Pati ng sinasaka. Huwag na muna tayong mag-usap. Pwede ba? Ikaw ang bahala. Ang anak kayang tiisin ang magulang. Pero ang magulang hindi kayang tiisin ng anak. Woo! Yan na naman tayo sa mga matalinhagang salita mo, itay. Totoo yon. Alam kong galit ka sa akin. Pero... Pero ano? Kung anong kailangan mo, pumunta ka rito. Ha! Tayo naman ah. Bakit? Ibibigay mo ba pangangailangan ko? Malabo yun. Eh nung buhay nga si nanay eh. Naibigay mo ba yung kailangan niya? Imbis na pera ng nanay pampagamot, eh pinang-iinom mo pa. Anong klaseng asawa kayo nun? Anak, hindi ko makuhang magalit sa'yo. Talagang hindi. Wala namang kayong karapatan magalit sa akin eh. Dahil nasa akin ang lahat ng katwiran. Pare-pare, tama na yan. Hindi pare, oras naming mag-ama to, amin to. Pare, tama na, tatay mo pa rin yan. Hindi! Pare, sige na. Mahiya ka naman. Ba't ako mahiya? Siya naman talaga may kasalanan eh. Tapos yung doktor na yon. Pare-pare. Isipin mo yung sinasabi ng tatay mo. Dalaw na lang kayong magkasama. Eh paano pag nawala tatay mo? Kakayanin mo ba? Oh. Natahimik na lang si Jonjon sa sinabi ng kanyang kaibigan na si Rafael. Dahilan kung bakit nagpatuloy siya sa pagbubongkal ng lupa. Kinagabihan, dinayo ni Rafael si Jonjon upang sila ay magpalipas ng oras. Pare, lika na. Parang tinatamad ako pare.
Halika na! Libre ko to, pare. Tara, bagong bukas yung kabarit. Maraming babae ron. Mala Coca-Cola. Tara! Sumama naman noon si Jonjon. Pagdating nila sa kabaret, medyo napapaindak pa ito sa malakas na tugtog sa loob. Ano pare? Ayos ba? Medyo, kahit paano. Nakakalimutan ko nanay. Eh pare, ganun talaga buhay. Merong nauuna, merong nahuhuli. Basta tandaan mo, darating din ang araw. Magkakasama-sama rin tayo, di ba? Sabagay pare, kesa nga naman nahihirapan pa nanay. Kinabukasan, magang-maga, ikinagulat noon ni Jonjon dahil si Doc Leo ay nasa harapan ng kanilang bahay tapos kumakatok. Tapo! Sino ba yan? Buksan mo to. Ako si Doc Leo. Bakit? Anong kailangan mo, doktor? Ano yung nalaman kong pinagkakalat mo raw dito sa baryo? Na ako ang may kasalanan kung bakit yung nanay mo. Bakit, doktor? Hindi ba? Nagdoktor ka pa kung hindi ka lang din naman pala makatao. Doktor, yung sinasabi ko sa mga tao totoo. May pera naman yung nanay ko eh. Di mo man lang binigyan ng kaunting konsiderasyon. Kahit makalahati lang muna eh. At ako nang bahala magdagdag. Hoy bata, binabalaan kita. Sa oras na hindi ka tumigil dyan sa pinagkakalat mo, Wes, magkikita tayo sa kulungan. Sige lang, doktor. Serbisyong may kinikilingan. Pera-pera lamang. Talaga bang nang iinis ka, bata? E di, ano? Anong gusto mong mangyari? Mainit ulo ko. May hangover pa ako. Masakit pa sa loob ko ang pagkawala ng nanay ko. Ano? Baka gusto mong tayong dalawa mag-abot dito. Kahit ba sabihin may bagge. Ano laman yan? May bang-bang ba dyan? Eh ano naman? Merong gulok dito. Sasalubungin ko yung bala mo. Alis na ako. Hindi ako dapat pumatol sa mga taong katulad mo. Ayokong ibaba ang level ko. Mabuti naman, doktor. Malis ka na! Huwag ka nang babalik dito! Pag-alis noon ni Dr. Leo, saka palang dumarating ang kanyang ama. Anak! Ano ba yung narinig ko? Magang-maga! Eh, yung doktor. Yung mayabang na doktor. Yung mukhang pera. Eh, sukat puntahan ako rito. Natutulog pa ako eh. Kung ano-ano sinabi. Anak, alam kong galit ka sa kanya. At sa'yo rin. Anak, mag-usap naman tayo ng malumanay. De, wag na nga kasi kayong pumupunta rito. Kinabukasan, nang pumunta noon si Jonjon sa bahay ni La Rafael, inabutan niya ang maglola na kasalukuyang naglalambingan. Lola naman, tama na po. Apo, ayokong mawala ka sa buhay ko. Siyempre, gusto ko habang buhay merong pumaprotekta sa iyo kahit nawala na ako. Ay nako, lola naman eh. Ano ba kasi yun? Ang lambing-lambing mo ngayon ah. Apo, matanda na ako apo, kaya gusto kong ipasa sa iyo ang aking kaalaman. Oh? Ang pangbabarang nyo, lola? Eh, apo, gagamitin mo lang to pag kailangan. Eh lola naman, ayoko po niyan. La, ayoko. Oh, nandiyan ka pala pare. Oh pare, kanina pa nga ako nakikinig eh. Buti pa kayong maglola sweet. Ah, magandang umaga po. Magandang umaga, Jonjon. Naligaw ka yata? Ay hindi ho, dito ho talaga sa Jaco. Pare, may gagawin ka ba? Wala naman, bakit? Pwede ba tayo mag-usap? Oh, sige.
nag-usap ang magkaibigan sa likod ng bahay. At ikinagulat ni Rafael ang sinasabi ni Jonjon. Ano pare? Nababaliw ka na ba? Pare, magang-maga, pinuntahan ako ni Dr. Leo eh. Pare, hindi ko ipagpapasalamat kung bakit nagkaroon ng doktor sa bayan natin. Imbis na makatulong, pero wisyo pa pare. Pero wisyo, baka naman pwede nating hilingin yan sa lola mo. Pare, kasalanan yun pare. Siguro naman, narinig mo kanina pa. Nilalambing ako ng lola. Gusto niyang ipasa sa akin yung kakayanan niya bilang mangbabarang pare. Ayoko, nakakatakot pare. Hindi pare, ba't ka matatakot? Kung lola ko yun, tatanggapin ko na yun. Pare, matakot ka sa Diyos? Oh, para mong sinasabing yung lola mo hindi takot sa Diyos. Takot din ang lola ko, pero siyempre ayokong manahin yun pare. Ano ka ba? Yung galit mo, ngayon lang yan. Tsaka pare, napakadelikado nun, may balik yun eh. Pag nagkamali tayo sa proseso, tiyak na tayo ang babalikan ng mga alaga ng lola. Kung ganun pare, hindi mo ba talaga ako mapagbibigyan? Hindi pare, pasensya ka na. Ganun ba? Ikaw bahala pare, sige. Ang nais kasing mangyari noon ni Jonjon, kakausapin nila yung lola ni Rafael at ipababarang ang doktor. Lingid sa kaalaman noon ni Rafael, sumisingit si Jonjon kapag wala siya at kinakausap ni Jonjon ang lola niya. Lola, wala ho yata si Rafael. Wala siya rito, Jonjon. Anong atin? Lola, alam mo naman siguro kung bakit. Alam ko. Ipababarang mo ba ang doktor? Nabanggit na sa akin yan ni Rafael. Oho sana. Pwede po ba? Alam mo, ang proseso ng pangbabarang ay hindi biro. Kapag tayo ay nagkamali, maaari tayong balikan. Pero sa tagal ko nang ginagawa ito, ni Minshan ay hindi pa naman ako binalikan. Komporme. Kung meron akong makakalaban na albularyo, tiyak na kaya niyang ibalik sa akin ang barang. Revuelta kung tawagin. Lola, dami niyo namang sinasabi. Alam ko naman ho na nagpapabayad kayo. Di, pag-iipunan ko para matapos na yung doktor na yan. Jonjon, nabanggit sa akin ni Rafael na pati yung tatay mo, kinagagalitan mo sa pagkawala ng nanay mo. Huwag mo sabihing, hindi ah, hindi po kasama ang tatay ko. Yung doktor lang na yun. Pag-iisipan ko. Sige ho, at mag-iipon muna ako. Baka ho sakaling magbago pa isip nyo, sakto nun. Nakaipon na ako ng pambayad. Habang nag-uusap ang maglola, si Rafael ay nakasilip pala sa bintana. Paglabas naman noon ni Jonjon, binulaga siya ni Rafael. Hoy! Ano ba naman yan pare? Muntik na akong mapatakbo ah. Pare, hindi na nga ako pumayag sa gusto mo eh. Tapos sisingit ka pang kausapin ng lola. Pare naman, ganun ba kasama tingin mo sa lola ko? Pare, wag na tayong magmalinis pa rito. Alam mo naman na gawain yan ng lola mo. Pare, ano gusto mo? Saan ako lalapit? Di ba magkaibigan tayo? Bakit di tayo magkaintindihan pagdating sa ganito? Pare naman, kung ikaw nasa kalagayan ko, malamang maintindihan kita. Oo pare, naintindihan kita. Kaya lang, mali. Mali. Alam mo ba pare, maging kami ng lola ko, nagkukontrahan kami niyan. Dahil nga mali pare. Oo, naintindihan ko yung galit mo, pero mali pa rin. Mali bang walisin ang mga taong masasama pare? Mali ba?
Sabihin mo nga sa akin. Pare, ang mali ang pumatay. Mali yun. Ipagpasa Diyos mo na lang yun, pare. Diba? Naniniwala ka naman sa Diyos. Palagi nga tayong nagsisimbe nung buhay pa yung nanay mo. Eh magmula nang mawala yung nanay mo, andalang mo nang sumama sa akin. Para bang pati Diyos eh, pinagtatampuhan mo. Hindi naman sa ganon, pare. Eh yun naman pali. Pare, masama yun. Masama! Oo na. Uwi na ako. Kahit na anong pagpapaintindi ni Rafael kay Jonjon, mas nangingibabaw pa rin ang galit nito. Nang dahil doon, nag-ipon siya ng pera. At nang makaipon siya, bumalik siya sa lola ni Rafael. Lola, may sapat na akong pera. Napag-isip-isip niyo na ba? Ah, sige. Dahil makulit kang bata at gusto mo lang yata talagang mabura ang doktor na yun dito, gagawin ko. Hehehehehe. Magkano ho? Bahala ka na. Basta hindi bababa sa 1,000. Hehehehehe. Huwag niyo pong sasabihin kay Rafael. Magagalit sa akin yun. At siya nga pala, lola. Narinig ko eh. Parang gusto niyong ipasa kay Rafael yung pagiging mangbabarang niyo bilang proteksyon habang buhay. Eh, di ba ayaw niya? Baka gusto mong akin na lang, lola. Akin. Hindi pwede sa'yo. Oh, bakit naman? Ayon sa aking mga alaga, ang dapat na pagpasahan ng aking kaalaman ay apo ko. Hindi naman kita, Apo Jonjon. Ganon? May ganon pala? Oo, may ganon. Hindi, hindi. Tinatrabaho na ng lola ni Rafael ang doktor. Ang ginagawa naman noon ni Jonjon, nagpupunta siya sa bahay ng doktor at kunwari nagbabait-baitan at humihingi ng tawad sa mga nangyari sa nakaraan. Dok! Patawad po talaga. Ano ho bang gusto niyong gawin ko para patawarin mo ko? Kahit na maglinis ako rito sa bahay mo, gagawin ko! Kakarawasin ko yung kotse mo. Yung malaking aso mo, paliliguan ko. Patawarin mo lang ako, Dok. Kaya yung ginagawa ni Jonjon upang siya mismo ang makasaksi sa pagbagsak ng doktor. Aba, mukhang sinapian ka yata ng anghel, bata. Dok naman, gusto ko lang makabawi. Kasi siyempre, alam kong mali pala ako. Kaya kahit ano, Dok, kahit ano. Kahit nga ipaglaba ko pa kayo eh. Gagawin ko, patawarin mo lang ako, Dok. Aba, sige, ito tal yung boy ko umalis. Ikaw na lang ang papalit. Sige, Dok, sige po. Sa loob ng maghapon ay napakaraming natrabaho ni Jonjon. Anong oras kaya tatalab yung parang? Tagal naman. Pagod na akong gawing alipin ng doktor na to, ah. Hoy, Jonjon, halika. Kumain ka muna ng hapunan bago ka umuwi. Sige, Dok. Sasabay ho ako sa inyo. Habang kumakain si Jonjon at ang doktor, tingin ng tingin si Jonjon sa mukha ng doktor. Oh, bakit? May kanin ba ako sa mukha? Eh, wala ho, Dok. Eh, hindi lang ho kasi ako makapaniwala na sa kabila ng kasalanan ko sa inyo, eh nagawa mo akong tanggapin. Iho, ganito yan, ganito. Ang taong nakagawa sa akin ng kasalanan ay hindi naman ibig sabihin noon hindi ko na siya patatawarin. Diyos nga nagpapatawad eh. Ako pa kaya? Pero iho, sana'y maintindihan mo din ang side ko. Bilang isang doktor na nag-aral, gumastos, kailangan talaga ng bayad. Tsaka tignan mo naman ang buhay ko. Nag-iisa ako. Nag-iipon ako para sa sarili ko. Eh ganun ho ba, Dok? Di ko ho alam eh. Sige na, kumain ka na at hapon na. At pagkatapos niyan, pwede ka nang umuwi. Eh sige ho, Dok. Eh kung gusto niyo, Dok, eh dito na ako matulog.
Kahit dito lang sa may tabi ng talian ng aso, may upuan naman na mahaba ron eh. Babantayan ko kayo magdamag. Aba, mukhang sobra-sobrang pagbawi ang sinasabi mo ah. Oh, Dok, pwede po ba? Ikaw, tamang-tama i-aalis ako mamayang gabi. Bantayan mo tong bahay ko. John, naniniwala akong mabait kang bata. At alam kong wala kang gagawing masama rito sa bahay ko. Opo naman, Dok. Wala ko talaga, promise. Thanks man. Magaling. Habang naliligo ang doktor, si John ay nakaupo sa tabi ng aso. Hinihimas niya pa ang malaking ulo ng aso habang sinasabi ang mga katagang. Tagal naman. Di yata ginawa ng matandang yon yung pinag-uutos ko. Hey, doggy! Ano? Pag hindi tumalab yung ginagawa ng matandang yon, kakarnihin kita. De, biro lang. Huwag kang iyak dyan. John. Doc, alis na ho kayo? Oo, alis na ako. Baka hindi ako makauwi eh. Ikaw na munang bahala rito ha. Doc, kailan ho kayo uwi? Mga alas 5 na siguro ng madaling araw. Alam mo naman ang doktor, binata, walang asawa. Siyempre, magkakabarit muna ako ngayon. Hehe, Doc, uwian mo ako ng chicks ha? Oo ba, diyan ka lang. Pagsapit ng umaga, dumating na si Dr. Leo. Si John naman ay kasarapan pa rin ng tulog. Nakapasok na ang doktor sa loob ng bakuran, pero hindi pa rin namamalayan ni John. Maga na pala. Nandyan ay sasakyan ni Doc ah. Di ko man lang naramdaman. Oh, John. Magkape ka na. Doc, anong oras ko kayo dumating? Bago magliwanag. Parang puyat na puyat ka. Doc, alam niyo naman, binantayan ko magdamag tong bahay niyo. Kagabi nga may nakita ko ang umaaligid dyan. Alam mo, Doc, ginawa ko? Pinakawalan ko tong malaking aso. Nagbitbit ako ng tubo. Di, kung saan pupunta yung tao na yun, talagang hahagarin namin. Aba. Ayos ah. Unti-unti nang nakukuha ni John ang loob ni Doktor, dahil nga meron siyang plano. Pagkatapos nun, nagpaalam muna si John para umuwi at maligo. Sige, kahit mamayang hapon ka na bumalik, bantayan mo na lang tong bahay ko ha? Oh, Doc, sige po. Imbis na umuwi si John, dumiretso siya sa bahay ng mang babarang. Lola, ano nangyari? Di yata tumalab. John, nakalimutan kong sabihin sa iyo. Sa Biyernes natin gagawin to. Ganun naman pala, Lola. Ba't di mo sinabi agad sa akin? Nagpakaalipin pa naman ako sa bahay ng doktor na yun. Bakit kasi nagpunta ka dun? Lola, gusto ko kasing masaksihan. Kung paano babagsak yung doktor na yun, Lunes pa lang ngayon eh. Ano ba naman yan? Di ilang araw pa akong maghihirap dun. Nasimulan mo na yan. Sige na, gawin mo na para hindi ka mahalata. Nandito ka pala pare. Pare? Bakit? Anong bakit? Talagang tinuloy mo yung plano mo pare? Pare naman! Huwag ka nang magalit. Pare. Lola, ba't nagkasundo kayo sa bagay na yan? Ewan ko sa inyo. Bahala nga kayo dyan. Nagtampo si Rafael dahilan kung bakit ayaw niyang kibuin ang kanyang kaibigan sa ilang mga araw. Sa dumaan din na mga araw na yon ay napansin ni John na ang doktor ay sadyang mabait. Niminsan hindi niya nakitaan ng pagkasamang ugali ang doktor. Sabay silang kumakain sa loob pa mismo ng bahay. Tapos binibigyan pa siya nito ng pera. Nang dahil doon, para bang napag-iisip ni John na mukhang hindi yata tama ang pinagagawa niya sa mang babarang. Isang araw na lang, sasapit na ang araw ng Biyernes.
inaya ni Dr. Leo si Jonjon na mag-inuman. Nalika muna. Mag-inuman muna tayong dalawa. Eh, Doc. Uuwi sana ako eh. Huwag na. Mamaya ka na umuwi. Mag-inuman muna tayo. Eh, ikaw ho bahala, Doc. Alam mo, tumanda na ako ng ganito. Pero, ikaw pa lang yung bukod tanging binata na nang away sa akin. Alam mo bang, hindi ko rin namang ginusto ang pagkamatay ng nanay mo? Oo, tamang hindi ko siya tinanggap nung araw na yon. Hindi naman dahil sa wala siyang sapat na pera. Ang totoo ng Jonjon, kaya hindi ko siya tinanggap dahil nakagayak na ako. Pupunta ako ng ospital dahil meron akong pupuntahan doon na kritikal ang kondisyon. Di ba nabanggit sa'yo ng nanay mo na sinabi ko sa kanyang bumalik siya mamayang hapon? Yun ang totoo. Kaya nga nagtataka ako eh. Nagkakalat ka ng maling kwento. Eh, Doc, hindi ko kasi alam eh. Eh, sumasabay kasi noon si tatay kaya hindi kami magkaintindihan. Jonjon, maaaring ang pagkakakilala mo sa akin dito sa atin ay mukhang pera. Hindi ganoon. Ipiliin ko ba namang tumira dito dahil lang sa pera? Eh, ang totoo niyan, mas gusto ko pangang magpasalamat lang sa akin ng tao kahit na konting-konting bayad lang. Para kahit paano, meron man lang akong pambili ng mga ginagamit ko rito, panggamot. Kailangan yun eh. Jonjon, patawarin mo ako kung hindi tayo nagkaintindihan. Patawarin mo ako kung napasugod ako sa inyo de oras. Eh, mali kasi eh. Eh, Doc, hindi ko kasi talaga alam. Eh, kung alam ko lang, Doc, eh, di ko sana ginawa. Pero, mapapatawad mo ba ako, Doktor? Bakit naman hindi? Tinanggap nga kita rito, di ba? Eh, Doc, patawad po talaga. Nang malaman na noon ni Jonjon ang katwiran ng doktor, naisip niyang puntahan ang mangbabarang upang bawiin ang isa sa gawa nito. Kaya lang, hindi siya basta nakaalis dahil nag-iinuman pa silang dalawa ni Doc Leo. Pagsapit ng umaga, bandang alas 7 ay nagtungo si Jonjon doon. Kaya lang huli na ang lahat. Lola! Lola! Huwag niyo na pong ituloy! Huli ka na, Jonjon. Naisagawa ko na. Nako, napeste na. Bakit? Mabait pala yung doktor eh. Nagsisisi tuloy ako. Anong gagawin natin ngayon? Eh, Lola, hindi ba yun pwedeng kontrahin? Kahit na yung mga alaga mo, wag mo nang papasukin sa katawan ng doktor. Wala na tayong magagawa ron. Basta nasabi ko na sa kanila, dere-derecho na yun. Kahit napabalikin ko sila. Ngayon, pag pinabalik ko sila, tayo ang tatamaan ng ginawa kong pangbabarang. Tayo? O ano, naniwala ka na, pare? Eh, pare, nandiyan ka pala. O pare, kanina pa. Ngayon, napagtanto mo, pare, na mabait pala yung doktor na yan. E ano pang magagawa natin ngayon na isagawa na ng lola kaninang madaling araw pa bandang alas 6? Paano kung tayo ngayon ang balikan niyan, pare? Di ka man lang kasi nag-iisip. Eh, paano gagawin natin, lola? Bawiin natin. Handa ka bang tayong balikan? Eh, paano ba? Lola, kung sakaling babawiin natin, meron ba tayong pwedeng lapitan para yung ginawa niyong pangbabarang hindi babalik sa atin? Meron pa tayong paraan. Eh, ayun naman pala, loli. Bakit di natin gawin? Bawiin natin, kawawa naman yung doktor. Sigurado ba kayo? Lola naman, paraan yun eh para mabuhay tayo. Teka, parang may alinlangan yata sa inyo. Siya nga naman ho, Lola. Bakit parang nag-aalangan pa kayo? Nag-aalangan ako. Dahil kung babawiin natin, lalapit tayo sa isang albularyo.
Bakit, Lola? Masama bang lumapit sa albularyo? Alam ko namang masama dahil nga ako'y mang babarang. Pero mga apo, mga bata, kapag lumapit ako sa kanya, baka patayin niya ako. Ano? Bakit naman kayo papatayin? Lola naman eh. Hindi mo naiintindihan, Rafael. Lola, bawiin mo na, sige na. Lumapit tayo sa albularyo kung sino man siya. Ah, sige. Teka, Lola, babalik ako sa bahay ni Doktor. Bakit? Eh, sasabihin ko sa kanya, yung pinabarang mo siya. Huwag ka nang bumalik doon. At kung babalik ka man, tignan mo na lang kung anong mangyayari sa doktor at nang maagapan natin. Eh, sige ho. Binawi na ng mangbabarang ang kanyang ginagawa. Bagamat alam niyang sila-sila ang tatamaan ng pagbalik dahil nga yung mga alaga niya ay walang makakain, kapag bumalik ang mga yon, tiyak na ang matandang mangbabarang at si Jonjon ang kakainin ng mga alaga niyang insekto. Doc! Oh, akala ko mamayang hapon ka pa, Jonjon. Doc! Bakit ba ganyang ka makatingin? Para bang meron kang gustong sabihin? Kailangan mo ba ng pera? Nagugutom ka ba? Ano? Sakyan? Babae? Hindi, Doc! Hindi ho! Eh, ano ba yun? Sabihin mo sa akin, Jonjon. Ano bang problema mo? Doc, patawad ho! Patawad ho, Doc! Ano? Bakit? Wala ka namang ginawang kasalanan sa akin. Hindi, Doc! Napakabait mo, Doc, para ganunin kita. Jonjon, ano ka ba? Pinatawad na kita. Di ba napag-usapan na natin yun? Hindi, Doc. Iba ho ito eh. Jonjon, tapatin mo ko. Iho, tumingin ka sa mga mata ko. Anong problema? Kasi, Doc... Tapo! Umitao. Mamaya na tayo mag-usap. Diyan ka lang. Naku, nalintikan na. Sige ho, Doc. Habang inaasikaso ni Doc Leo ang dumating na pasyente, si Jonjon naman ay hindi mapakali. Palinga-linga ito sa paligid na animoy may inaabangan. Takot na takot siya nung mga oras na yon. At iniisip niyang sana tuluyan ng nabawi ng matandang mangbabarang yung mga ginawa niya. Halos 2 oras noon, ginagawa ng doktor ang panggagamot sa pasyente. Pagkatapos noon ay muli silang nag-usap. Jonjon, ano ba talagang problema, ha bata? Doc, patawarin mo ako, Doc. Kasi alam mo namang sinisisi kita sa pagkawala ng mother ko eh. Doc, nakagawa ako ng kasalanan eh. Huh? Anong kasalanan yon? Nakapatay ka ng tao? Kailangan mo ng pangpiyansa, ganun ba? Hindi ho, Doc! Hindi po yon. Eh ano ba kasi yun? Ang gulo mong kausap eh. Doc, wala ho ba kayong nararamdaman? Wala naman, bakit? Doc, huwag ho sana kayo magagalit. Pero pinabarang ko kayo, Doc! Pinabarang? Jonjon, una pa lang sinabi ko na sa iyong hindi totoo ang mga mangbabarang. Mga mangkukulam, albularyo, aswang, hindi totoo yan. Doc, maaring hindi ho kayo naniniwala, pero Doc, binabawi ko na po, Doc eh. Sinabi ko na sa mangbabarang na huwag nang ituloy. Doc, patawarin niyo ho ako kung may mangyayari sa inyo. Ano ka ba, bata? Huwag mong intindihin yun. Huwag mong intindihin. Wala sa akin yun. Ang taong hindi naniniwala sa pangbabarang sa pangungulam ay hindi tinatablan. Ano ka ba naman? Salamat ho, Doc. Paano po? Aalis na ho ako. Oh, sige. Mag-iingat ka. Pagbalik ni Jonjon sa bahay ng mangbabarang, inabutan niya ang matanda na nakaupo. Pare, ba't nakatalikod yung lola mo? May problema ba, pare? Meron, pare. Eh, ano yun? Bumalik na ba, pare, yung mga alaga niya? Oo, pare.
La? Lola? Ayos lang ako, Jonjon. Samahan niyo ko. Magpapaalbularyo tayo. Wala naman pong nangyari sa inyo eh. Anong wala? Gulat na gulat noon si Jonjon dahil nang ililis ng matanda ang kanyang manggas. Dito niya nakita na butas-butas na ang katawan noon. Sa madaling sabi, binabalikan na siya ng barang. Hindi rin naramdaman ni Jonjon na yung kanyang hita ay kinapitan na ng kung ano-anong insekto. Napansin lang yun ni Rafael, ayat nang itaas ang kanyang short, nakita niyang napakadaming kung ano-anong insekto ang nakakagat at meron ding mga uod. Butas-butas na ang katawan noon ni Jonjon. Lagot na! Heto na ngayon! O ano pare? Ayaw mo kasing maniwala sa akin eh. Pare naman, nandito na tayo eh. Huwag mo na akong sisihin pare. Apo, Rafael. La? Ano po yun? Hindi ko masasabi kung hanggang saan ba ang oras ko. Lola naman, huwag kayong nagsasalita ng ganyan. Jonjon, hanggang sa huli, sinunod ko ang gusto mo dahil kaibigan ka ng apo ko. Sa totoo niyan, hindi ko tatanggapin ang pera mo. Pero lala, sinong albularyo lalapitan natin? Baka matuluyan ng mabutas ang katawan natin dahil sa mga insekto. Ay, magsiksialis nga kayo dyan. Kahit na anong pagpag noon ni Jonjon sa kanyang hita, hindi umaalis ang mga nakakapit na uod tapos mga insekto. Maya-maya pa nangangati ang kanyang likod nang hubarin niya ang kanyang damit. Ipinakita sa kanya na napakarami na palang butas nito. Nangangati na ang buo niyang katawan. Lola, wala ba tayong ibang paraan? Saan tayo lalapit? Naisip noon ng matandang mangbabarang na lapitan si Canole. Alam kasi ng mangbabarang na yon na si Canole ay nagbibigay pa ng ikalawang pagkakataon para ikaw ay mabuhay at magbago. Sinabi ng matanda na mag-arkila ng sasakyan. Nung mga panahon na ito, jeep owner pa lang ang uso. Kahit na malayo sila sa lugar ni Canole ay pinilit nilang makarating. Kulang ang maghapon sa biyahe nila para marating ang lugar ni Canole. Pagdating ng alas 9, dito pa lang sila nakaahon. Ang kate! Jonjon, hindi ko sigurado kung mabubuhay pa ba tayong dalawa. Lola naman eh, huwag mong sinasabi yan, Lola. Mabubuhay pa tayong dalawa, kate! Tao po. Magandang gabi po. Wala yatang tao. Lagot na! Lagot na tayo! Magandang gabi ho. Naparito ho kayo. Aling mangbabarang? Eh magandang gabi ho, Mamang Albularyo. Tulungan niyo ho kami. Ibinalikan ho kami ng barang. Bakit? Anong nangyari? Ako na ho ang magkukwento. Bagamat hindi masyadong apektado ang pananalita ko dahil medyo nakokontrol ko pa. Pero nararamdaman kong hindi magtatagal matutuluyan ng mabutas ang katawan ko. Ikwento niyo, ano nangyari? Bago ko kayo gamutin. Nang ikwento ng matanda at ni Jonjon ang pinagsama-samang nangyari, dito, tsaka pa lang sila ginamot ni Canole. Ganun ba? Tama ang napuntahan nyo. Kung ibang albularyo ang napuntahan nyo, tiyak na hindi kayo gagamutin at ikatutuwa pa nun na mawawala kayo sa mundo dahil parehas kayong masama. Aling mangbabarang, may papangako mo ba sa akin na pagtapos kitang tulungan, tuluyan mo nang kakalimutan ang nangyari? Yang gawain mo! Oho! Tuluyan ko na pong kakalimutan. Good!
ginamot ni Canole ang dalawa sa pamamagitan ng pagpapausok. Yung mga nakakagat sa kanila na mga kung ano-anong kulisap at uod, biglang nagsigsibitaw nang mausukan sila ng kakaibang dahon. Ayon kay Canole, yung dahon na yon ay nakukuha lang malapit sa kanyang bahay at hindi ito dahon ng halamang Javier. Buti na lang at naagapan pa natin. Wika ni Canole kasabay noon ang paglalabas ng langis sa kanyang bag at ipinahid sa katawan ni Jonjon. Si Rafael naman, kanyang inutusan na pahiran din ang kanyang lola. Habang pinapahiran ni Rafael ang kanyang lola, ramdam niya na parabang unti-unting umiinit yung langis. Bakit po umiinit? Mamang Albularyo, bakit ho? Umiinit yan dahil nakakadampi sa katawan ng mambabarang. Huwag ka nang magtanong. Diyan kayo at dito kami. Lola mo naman siya. Halos isang oras na pinapahiran nila ang katawan ng dalawa. Pagkatapos noon, nakaramdam na sila ng ginhawa. Mamang Albularyo, ano nga hong pangalan nyo? Nole, maswerte kayo't inabutan nyo pa ako. Bukas sana ng umaga, alis ako dahil merong sulat sa akin ang aking kapanalig. Mamang Albularyo, tunay bang yung barangay mawawala na? Hindi pa rin. Ngayong buong magdamag, hindi ako matutulog. Kasi yung ginawa kong panggagamot sa inyo ay labas lang. Yung usal, kailangan kong durugin yun. Manang, pakisulat nga ho rito yung mga pinakawalan yung usal. Tiyak na yung usal na yan, kinakapitan na ng kalaban para mas lalong tumama sa inyo yung sarili mong pangbabarang. Kailangan kong durugin yan. Sige na. Sinulat nga ng matandang mangbabarang yung usal sa papel. Pagkatapos noon, lumabas si Canole at nakita ni Jonjon at Rafael na meron daw itong kausap na isang babaeng maputi. Ano kaya yon, Rafael? Oh, ewan ko. Ganda ng babae ah. Kadilim doon sa lugar na yon pero ang liwanag ng mukha, no? Kaya nga eh. Palagay ko kasintahan niya yon. Baliw? Kasintahan? May kasintahan bang nasa labas? E di sana nandito, di ba? Kaya nga eh. Ano kaya yon? Parang diwata. Parang diwata nga, no? Gabay niya yon. Humihingi siya ng tulong sa diwata para yung usyal ko na pinakawalan ay madurog. Tama ang sinabi ng Albularyo na yung pinakawalan kong usyal sa pangbabarang ay kinakapitan na ng kanyang kalaban para mas lalong lumakas ang pangbabarang. Ganon? Sinong kinapitan? Mahirap banggitin na po. Pasalamat tayo dahil mabait ang Albularyong to. Siya aking maalala. Minsan ko na siyang nakalaban pero pinagbigyan niya ako ng pagkakataon. Ewan ko lang kung naaalala niya yun. Naaalala ko ho yun. Ang totoo niyan. Narinig niyo pala usapan namin? Oo naman ho. Nandito ako sa pinto eh. Naaalala ko ho yun. At nung mga panahon na yan medyo bata-bata pa kayo nun. Kaya nga sabi ko sa sarili ko na darating din ang araw na muli tayong magkikita. Ito na ho yun. Huwag ho kayo mag-alala. Dahil kayo mismo ang nagsuko ng inyong sarili dito. Gagamutin ko kayo, tutulungan ko kayo. O siya nga pala, kamusta yung doktor? Inamin ko ho sa kanya, Mamang Nole, na pinababarang ko siya. Kaya lang hindi siya naniniwala. Sabi nga niya, hindi raw tinatablan yung taong hindi naniniwala sa ganon kasi nga doktor eh. Ganon naman talaga mga doktor. Hindi sila basta maniniwala pag ganyan. Kasi taliwas ang pinag-aralan nila sa kaalaman namin. Mamang Nole, ano hong mangyayari? Yung bang kinapitan ng orasyon ni Lola, kaya bang tanggalin? Huwag kang mag-alala sa bagay na yon. Kayang-kaya ko yun. Siguro naman nakita nyo yung kausap ko kanina. Tutulungan nila tayo.
Kaya naman tumawag ako ng gabay. Dahil sa mahirap nang hanapin kung sino ba yung nakasalo ng usal ng matanda. Salamat ho talaga. Salamat ho. Mamang Albularyo, sa totoo niyan, matagal ko nang pinagsasabihin tong kaibigan ko eh. Eh hindi ko alam na sumisingit pala siyang kausapin ng lola ko. Patawarin niyo po ako ah. Hindi ko rin ho kasi napigilan si paring Jonjon tsaka si Lola. Eh si Lola naman, eh siguro naintindihan din niya yung hinanakit ng kaibigan ko. Kaya yung Lola ko naman, eh sumunod sa gusto ng kaibigan ko. Wala yon. Nakaraan na yon eh. Huwag na tayo pang magsisihan. At pagkatapos nito, gusto kong dalawin yung doktor. Gusto ko yung paninindigan niya. Eh wag na ho, Mamang Albularyo. Eh hindi ho naniniwala sa katulad niyo yun. Alam mo, Jonjon, ang taong may ibang paniniwala ay hindi basta maniniwala sa mga sabi-sabi. Kailangan ng pruweba. To see is to believe, eka nga. Eh, Mamang Nole, ano hong gagawin niyo sa doktor? Gusto ko lang naman siyang kausapin na maganda ang kanyang paninindigan. Eh hindi ko naman ipagpipilitan sa kanya yung kaalaman ko. Gusto ko lang din namang ipaintindi sa kanya na kahit paano kailangan niyang maniwala sa mga bagay na ganito. Eh paano kung hindi mo pinabawi dito kay Lola yung ginagawa mo, malamang nawala na siya at hindi maniniwala ang kanyang pamilya na barang ang pumatay sa kanya dahil nga hindi sila naniniwala. Nangangati na yung sugat ko ah, parang... Pagka ganyan, Jonjon, gumagaling na yan. Talaga ba? Salamat ho. Kinabukasan, sabay-sabay silang umalis ng bahay. Pansin na pansin ni Jonjon na parabang yung mga butas niya sa katawan ay unti-unti nang naghihilom. Ganon din ang matandang mangbabarang. Bago dumiretso si Canole sa gawing Visayas ay dumiretso din muna siya sa lugar nila Jonjon. Tapos nagpunta siya sa bahay ng doktor. Kaya lang napakaraming tao, dahilan kung bakit hindi na siya dumiretso. Labis-labis ang pagpapasalamat ni Jonjon, Rafael at ng mangbabarang. Dahil kahit na ganon ang sitwasyon, napigilan pa rin sa tulong ni Canole. Mga kababayan, hanggang dito na lang po ang ating kwento. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Sana'y naibigan nyo ang kwento natin sa nag-aabang naman po ng pinale ng punong gobernador. Bukas na lang po natin ilalapag. Medyo binibitin lang natin ng konti para syempre masabik na rin kayo. O, diba? Maraming maraming salamat po.